Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting ning ning! So for today's video, may naisip po akong prank ngayon. Kasi nakita ko yung old vlog ng Jamil, yung peanut butter prank. Gusto ko pong gawin pero disclaimer lang po. Just for fun lang po talaga ito. Kaya sana wag kayong magalit. As in, peanut butter lang po talaga, hindi pong totoong pop. Nagpapa-asip lang ako na nag-vlog kami sa Ining at Billy. Kunwari no, edit challenge ang gagawin namin. May make-up pa namin si Tito Ining. Tapos bigla akong magsi-CR. At si Gaile ang ipaprank ko, ang pinsan ko. So sana mag-enjoy kayo. So watch this! Hey! What's up mga ing-ing? So, ing-ing no? Ing-ing? Bakit ing-ing yung tawag natin sa kanila? Kasi, Beling and Mining. Miling and? Ining. Oh, so what's up mga ing-ing? So, what's up mga So, unahon na to ang para ko. Introduce your kauban. So, Si Gaile. sige yo. Gidala, make-up na si Daddy Ini. Sino si Gaile? My cousin. Okay? Thank you muna. So, anong unahin mong ilalagay sa Ritso magkagkuan? Amag. Ano mo na daan? Amag kay... Huloy, nagkabungi ng... So, maths. Science. Maths science. So, So, wala kita yung mga panang una-una lagi nga. Moisturizer na nga. Oo. Saan ito kung... Nakadari manten. Wala. Nalito Noy. na ito. Wala, ayaw. Ito ganita niya. Lo, gamoy naman, uy. Gumoy mo nun. So, no edit challenge niyo. Ah! Lang, uy. Edit lang, uy. Bahala ka diba? No edit. Edit lang, uy. Bahala ka diba? Oh, let's go na, guys. Guys, Ate Nitch, mga ing-ing, mga No edit, ing-ang. hap. Ah, niya butang. To my face. Hilamos mo yan. Agtang rapuros. Sa agtang lang na puros lagi. Sa takot lang, yung kaya ko agtang. Mas yung tambay mo eh. So guys, ang ganda sa mukha, guys. Para siyang mga ano eh. So guys, ato sa pahog ko, no eh. Ughul! So ato sa paugon, guys, no? Ugon. Ato sa paugon, guys, no? Sa may mong gibutang? Moisturizer. Moisturizer. Gana ni on? Wa pala. So, nibutan siya moisturizer, no? Lisu. I white Korea. So murag na kog si? And clothes. Ikaw man ni? Murag na kog si? Tayong. Si Jungkook. Jungkook. Wow! Gusto ko yun! Pana ay. Ito ini. Bawang gidlay nga kailangan tama na ipuan. Aga. Nakita ka naman. Uy, no, edit challenge ba niya? Ano ni Kuan man mo sige mo kuan dra? Sige, gilagot-lagot si Ate Nitch kasi no edit challenge to. Oh, edit na. Ay, kuan naman na. Okay na yan. So, anong ilalagay mo una? Apila si Gaile, uy. Sige, alay ka, Gil. Ano lang gusto mo? Sunod kay Sige, rin Even True Color. Okay. Bunguto, tas Jungkook. So, karon si Jungkook, guys, may bungot na talaga. Ay, Kasi tiguang na si Jungkook, guys. bungot si Jungkook. No edit. Naman si sige bala-bala. Miguel! Kung ipatay. Ito mo na medyo siya si Donald Trump. Nagigambak-ambak sa'yo yun ta. Pakita ka na gambak-ambak na sa'yo. Ayaw.
Nagubulo-gubo ito siya. So, karon mga Meg, na nagambak-ambak nga rin mga Meg. Sino yan? Kapag ko siya. Bas, pag-exist. Ang pangalan kay Smiling. Miss Smiling. And this is Mr. Ining. Hey! Mr. Miling. Bakit ka nang ganyan? Oy. So, let's go na guys. So, anong susunod na ilalagay mo? So, Foundation. Mates. mate. Mat. Mate? Wow. Galing ni Mama Tintin. Go, go, go. Paputian ko ni imong donut. Ayaw, mabuti akong bungot. Kung musumot ka. Muna lang uban. Teneng, lipstick ka sa di kadaan. Alam, muna lang ko patay. Baboy. Hoy, sa kulos baboy. Patay. Nung edit naman. Gitsa na sa baboy dumating. Saan? Lipstick ka di kadaan to. Ang nga sento, i-balance sa limtaw nits. Uy, Ano, magkakapit na kalagalag. paita. Uy, saan magkuhan tani? Main party tani? Sus, lain na nits. It's asa tong foundation. Tina. Ano? Ay, sud sa! Kung ilong, dilok! Sud man ang mga bras kung Di ilong. ano mo. Ano ko si Jungkook? Meron ka gamay ka no. Piskat, salamat, Ano, salamat. nalagi bungot sa J-Hope. Jungkook na eh. Nya, Nitch, asa tong foundation? The wishing and the shooting stars. Now I'm 20-something. Okay, so manatagkilay. Barang kaguwang. Ano nang urang pugi? Mga gula sa ospital. Uspad kitang dagoy. Laino no nilis. Babot na. Sus. Tabang lord, wala ko'y dugo. Wala na gidi. Baseline na. Lapatian ko daan eh. Lip challenge ba na? So, let's go, let's go, let's go. Chick me, harat me. Later. Dahungan pang mga miss. Later. Sa Nitch? Wala na. Ang saan pag-post? Ano sa YouTube nga way edit-edit? So, ito na po guys. What's this? Kabayong buntis. Saan yung art? Ay, para na akong Barbie. Iniguman ako kay Shadow Twinning. Ang sako. Mali Isa bungot. Twinning. Eh? Sa mga Meg, mag-CR sa ako mga Meg. Kumatintin sa ito eh. Sakto eh. Thank you. So, okay. I'm all. Oh. Sabon ay sabon. Ay, paglusig sabon si... Nitch, di ka. Ewan, gamit ko an. Oh, sabon to yung day, gawas. Sige, sa... Agyan lang. Sabon? Oh. Namin to sa CR. Wala, dira. Wala, dire. Nagawas. Sa mga Meg, wala ko sa ko. Ipasugo pa kong Nitch kay buha kong sabon. 11 minutes na ba na? Later. So, I am back mga Meg. Patete, nabalay na sa matentang. Please, matentang. Mag-make up na ko. Yan sa kwasa, balik ang sabon na ang Nitch. Ngurat ang nagot. Kwasa, balik. Hawa sa... Sabon ng tete.
Ano ba nagay? Pinapatner to, oy! One eternity later. So, hey, what's up mga Meg? Meg? So, mag-intro. Successful among prank, no? So, karon kami naka-intro kay kanina. Naman si Gaile. Parang gano, parang pinaano lang namin na doon kami magba-vlog sa channel Ipagawas namin. na mo nga sa ining admiling may nga vlog mag-vlog tapos dayon no edit no edit kunuhay. kunuhay. Disclaimer ayaw lang mo gasuko ng prank mo si Gaile. not butter. Total dili man sa to tinuon. So, ang nakaisip ani si Nitch. Si Nitch ang nagkuhan anak kay nakakita daw siya sa vlog sa Jamil iyang gisuhid. So, Kita siya sa vlog ni Jamil kami wala mi kita siya rin nakakita. ang sorry sa imong cousin. Sorry, Gail. So, kuya ulo kay ang ganda ng mukha ko ng La, puti-puti ko. si Jungkook na or si Ogie Alcacid. Siyang paman. Ay, pero si Ampama no. Waiting for you. Kunay ka nung palek si Ining. Sino? Waiting for you, Ampama. So, sorry again, Ate Gaile, sa prank ni Ate Nitch. Dili na mausab, ikaw na po'y prank ni Nitch, sunod. So, gabi gabi siya kay kuan kay siya dito ganun siya. Tuining palihog ko sa sabon kay nangayig sabon si Nitch. Buotan kay siya. Sorry, Gail. Yeah. I'm sorry bigi ana si Ate Nitch. So, ako, okay ra gina si Gail ron, guys, kay ako ay nang mag-makeup, tiwas. Later. Wow, masaya. Oh, bansaya. Ang sanusa. Ha? What? Ipulipod ko, be. Again, ang sabi masulti na mo sa prank. Ako prank. Ikaw na po'y prank. Nya wala na ka nasuko ni Nitch. Wala na kayo. Wala pa na. Nako. Kusgang tiyo ba? Prank ko na po na. Nako. Siya. Hey, that's a